Those doors, I'm a fool for your love. What's up everyone? Welcome to my YouTube channel. And for today's video, magkakaroon tayo ng tutorial about on how to turn your iPhone into dark mode. Dark mode siya guys kasi kahit mag-YouTube ka, mag-Facebook, o mag-message, or kahit anong apps na nandyan sa iPhone mo ay magiging dark mode talaga siya. Grabe siya guys. So, and now, without any further ado, let's get started. And remember guys, wala siyang apps na ginagamit. So, hello everyone, welcome to my YouTube channel. At ngayon, ipapakita ko sa inyo on how to turn your iPhones into completely dark mode. So, start na tayo, no? Let's go to settings and then back. So, yun, pupunta tayo sa general. Click, tapos hanapin natin ang accessibility. Click, tapos display, accommodation. Nandito guys, nakikita nyo, meron siyang invert colors at saka color filters. So, pupunta tayo sa invert colors at dito na rin meron silang dalawa choices, smart invert or classic invert. So, pipiliin natin na yung smart invert. Smart invert colors reverses the colors of the display except for images, media, and some apps that use dark color style. So, kung dito tayo sa classic invert guys, classic invert colors reverses the colors of the display. So, ang pipili natin ay ang smart invert. So, i-on natin siya. So, ayun na. Naging dark mode na siya. So, click back. Tingnan natin kung ano ba yung mga kulay na nagbabago. So, click natin ang color filters. So, dito guys, color filters siya. So, dito makita natin na ang red nagiging sky blue to dark blue to sky blue. Sa orange naman ay nagiging blue siya. Then sa yellow nagiging royal blue to dark blue. And then yung green nagiging purple to pink. And then yung blue nagiging orange to light orange. And ang purple nagiging dark green to yellow green. So dito na side guys, di ba kulay blue siya kanina. So nagiging orange na siya kasi nga yung kulay blue ay nagiging orange. So back, punta tayo sa home screen, tapos punta naman tayo sa Facebook. Try natin. So ayun na guys, nag-work talaga siya. So yung mga images niya, hindi talaga siya na apektuhan, ganun. So wala siya, diba? Nagiging dark na talaga siya. Kasi dark ang kikilig ko. Ganun. So, sa messages, ayan. Sa phone, ayan. Dark mode na talaga siya. May ganun. Back. So, sa files na naman, ayan. Pati sa photos. Try natin. Ganun. Back. Sa camera naman, ganun. So, ganun. Wala siya. Oh my god. Hindi napituhan yung kulay ng image mo. Ganun. So yan na guys. So thank you for watching. And don't forget to click the subscribe button. And don't forget to like this video. Thank you.